magandang araw po sa inyong lahat. Na kami apo ito pagkabigay pagkatangan sa tilupot. Iti pag-outreach program sa Cagayan. Ayan. Naipag ako nga bigagtan ngayon amin. Nabigat ako ti magmagina nga. Ang birok iti uniforme nga t-shirt. And I would like to thank My Love More Brown for sponsoring the t-shirt. Ako nga bigagtan ngayon amin. Ito apo ti The June Dolorico sa YouTube. And of course, we would like to visit City J Navas Pan. Ayan, napapanood nyo sa YouTube. Nandito na nga tayo ngayon sa bibilihan ng t-shirt. Ayan, well, gagamitin natin sa outreach program para sa mga nabaha sa Ulysses po. Bibili tayo ng anong tatag na t-shirt. Kentucky. Kentucky. Ay, ang cute ng aso. Ang cute ng dog. I love it. Alam, bagay sa akin. Mataba siya. Ang cute. Baby, what's your name? Don't bite your Ang ate. cute! Ang bait na yun. I-vlog natin. Eto ka? Ako po yan. Kaya nga. Napapanood mo na? Yes. Ako po yan. Kaya nga po, eto. Ayan, ayun po. Ayan, i-vlog mo yung aso. Ang cute-cute ng dog nila, oh. Nakita mo yung daganak, oh. Ito po yung bibili ng damit. Ang daming tao ngayong araw na ito. Maraming salamat po. At bibili po tayo ngayon Oh, ng eto t-shirt. siya, oh. Yan, ito po ako. Dami Ito po yan. pinapanood nila ako dito sa Rojas Isabela. Ayan. Thank you very much. Mamili na. Colored po ba? Colored? Mamili ka na habang vlog ito. Colored po. Ayan, colored po. O yan, pili tayo ng Pili ka colored na. t-shirt. O the outreach program dun sa Cagayan sa Ulysses. Sa mga nabaha po. Ayan. Yung ano po, yung kulay red. Red po, lahat pati pang bata sa naman. May size. Yung size niya pala. Ayun. Yung price, pakibigay mo nilang anak. Magkaiba po ba ang price? Magkano ba ang ano na lang po? Ayan, kung gusto nyo bumili ng magagandang t-shirt, i-plug ko na rin ito para propagation ng Rodriguez. Ay, maganda bumili kayo dito sa Rodriguez. Ano shop ito? Rodriguez Dry Goods po. Oo, Rodriguez Dry Goods. Walang wet goods, dry goods. Dry Goods. Ayan. Ito po tayo bumili ng mga t-shirt, mga Kentucky t-shirts, mga blue corner, ayan, which can be utilized doon sa ating biktima ng Ulysses na baha. Na magdi-deliver po kami diyan ng mga pansit, spaghetti. Ay, maraming salamat po sa inyong lahat. Stop eh. Di kaya daga nga t-shirt. Ay, excuse me daw. Di kaya daga nga t-shirt, dikit daga gigimatin ka nung kulay red. Anong gusto niyo yung t-shirt, yung mga kukulugin? Yung ano, yung pronto kulog? Ay, maraming salamat po. Thank you. Bye-bye. Pag ako nga kalemkan kayo amin, ay nandito na tayo ngayon sa pagprintan isilubot na nagatag para sa outreach program sa Cagayan. My Love More Brown, this is now the shirts. Ayan, eto na. Yung mga t-shirt. Nandito po tayo ngayon sa Chilan Green. Ano yung Chilan? Chilan. Pagkano yan sa talitang bakla, Chilan Friends. Pag Chilan ba, Anex? Kaya? Ayan, ito po tayo sa Pilipinas. Sa dami ng customer, dami mga damit o yun. Ang Chilan Friends po ay matatagpuan sa San Manuel. O ito lang dito magpa-print po ng damit. Ayan po ang Chilan Prints. Tapos shirts, sticker max, PVC ID, laces, and bagash in Ava. Yan, ang mga tayo na natin. Yan, okay lang din na. Maganda lang Chilan Printing Press. O, tinan mo ngayon yan. Yan ang mga example ng t-shirt nila. O, dito tayo magpapagawa ng logo para sa outreach program natin na mangyayari sa Cagayan. Yan. Meron pang Eric Van, o, si Eric Van. Pintas pati kulay na siya, baby pink. Oh. I love this one. Oh, I love this one. Tinan mo, ang different kinds of ito pa ang ganda, oh. Si ano tawag dito? Mickey Mouse. Si Mickey Mouse ba ito o si Mini. parang si Minnie Mouse? Asan yung mga tao dito? Ayan, asan yung mga may-ari dito? Ayun, Bangon Cagayan. Ayan. Bangon Cagayan. Oh, ang ganda, oh. Yan. Kaya natin Yan. yan. Binadangan ka Isabela. Bulldogs, PSDA. Ayan, tinan mo gaganda, oh. At tayo natin ang kanilang printing machine. Ayan.
ang ganda ka lang. Mag-alis, ma'am. Pero ma'am, maganda ka ako po sa inyo naman. Mami, ba gusto mo magpagawa ng ganyan? Oo. Ano ba yan? Ito ba? Ano ba ang dati ba diba? Tapos ko yung tinatay? Para kaya ito mailamin na kasi mabuti na mili. In English, last will and testament. Mabuti na mili. Ayan, ito po ang kanilang printing press on. Yan. Na printing machine, I should say. Pag mo lang ulit dito ang plano ha. Si Denver, ginagawa niya yung helicopter ito, oh. What? Ha! Ang ganda! Yan. Sa ABS-CBN yan. Ayan, pero pang saan? Ito. Saan? Bago. Ayan, Dilan Print. Yan. Ikaw ang liwanag at ligaya. Yan ang gaganda, oh. Yan. Ito po ay ang ipapapit natin t-shirt. Ito. Yan. Yan. Ito. Ayan, at sa mga nagbigay po, special to my love movie, brand of Lusalan, thank you very much for this shirt. Now we're going to bring it now for the outreach program which will be done on December 5 sa Cagayan po. Yung magbibigay po tayo ng mga ito po ang magiging uniform natin. Yan po yung nag-bring. Ang pangalan niya? Si? Tinatakbo. Boyfriend ko dati yun. Dito nag-bring. Masyadong maliwanag. Yan, ang ganda oh. Ito ang tinatawag na silk screen. Yan, silk screen. Yan, lalagay mo yung t-shirt niyan, gagawin mo siya. Tapos pag nag-makeup ka, ilalagay mo na ganyan. Try? Maganda siya, try nga natin. Yan. Tapos pag blush on ka, yan red, yung blush on. At yun on. Dito po tayo magpapaprint ng damit. Okay? Para sa mga ka-vloggers natin, tinan mo ang gamit ng damit mo. Dito natin gagawin ang ating t-shirt para sa Cagayan. Ayan, ito po ay tinatawag na Mayonnaise. blue mayonnaise. Sarap. Ay, yung white oh. Yung white naman po, ito ang tinatawag na Wow. snoopy. Yan. Yung yellow, ayan, ang ganda ng bike. Oh, ayan. Yan sa mga gustong bumili ng bike. Ayan, ang gaganda ng bike, oh. Ito po ay si Mia. Overpriced? Ang ganda ng bike, oh. Yan. Ang ganda pa ng printing press na ito. Yan. Thank you very much. To my right now, this is Arnold, the teacher. Thank you very much. Bye-bye!